siya makapadya. Hindi ni Song ng mga helmet. Oh. Kasi puro alikabok na hindi nagagamit. Linisan natin, sinabunan. Kumusta na? Matagal-tagal na tayo hindi pa nakakapagbay sa bundok, di ba? Pero isishare ko sa inyo tong ruta namin sa Cordillera. Nag-start kami sa Babadak. Dun sa Babadak Ranger Station, yun yung jump-off ng mga umakyat ng Mount Pulag. Doon kami nag-umpisa, papunta kami ng Ifugao Province, papunta ng Lagawi, dadaan kami sa Nueva Vizcaya. Backdoor, pero hindi kami highway na dahil. Ginawa ko itong video na to, nasa list of videos ko na before, and ginawa ko, pinagsama ko yung tatlong parts into one. So 2 days bikepacking to, napakaganda, may 360 video ko dito. Pinaiksi ko siya into 40 plus minutes kasi yung original na video nito, pag pinagsama-sama mo, mga 1.5 hours siguro. And magugustuhan nyo to dahil yung unang part ng trail, puro rice terraces, ang daming puno, tapos kitang-kita nyo yung paligid ng bundok. Tapos yung second part, mahabang-mahabang downhill. Pinaiksi ko na to kasi ito yung ruta na ilang oras ka nang nagda-downhill, hindi pa tapos, hindi maubos-ubos, promise. So dadali ko kayo dun sa dinanan namin na ruta, tapos natulog kami bandang Ifugao na sa Tino, and the next day tinuloy namin yung ruta doon sa papunta ng Lagawi. Yung Lagawi, yun yung bayan na before ng Banawe, Ifugao. I think pang 5 or pang 6 na punta ko na dito bago tong mga grupo na sinama ko dito, nagawa ko na to ng reverse, and yun, super favorite ko siya aside from general na ulit-ulit ko na tong nagawa solo kasama iba-ibang grupo. So tara na, punta na tayo sa trails, let's go. Nagbus kami, Cubao to Baguio. Magkakahiwalay kami ng biyahe. Nagkita-kita kami sa Baguio, tapos nag-rent kami ng jeep papunta ng Pulag Ranger Station. Di ba kakatapos na ang ano dito? Sinakay namin ng jeep. Tapos mag-unload. Nagbigay ka na ba, sir? Oh, okay na. Yung dalawa. Pag nag-sard, ayun oh. Sa side. Then, malobby. Ah, ayusin pa yan. Oh, sige. Ayos. Ganda. Dapat makulay. Ilang baon nakalagay dito, sir? Shampoo kami. Pakipin ako, sir. Pag-champ. Pag-champ, shampoo. Ay, check natin. Okay lang po. Sila pa rin kasi. Sige, sir. Thank you po. Sige. Okay na. Okay na lahat. Let's go. Pagtapos magagahan, mag-ayos ng gamit, mag-refill ng tubig at trail food, larga na. Kahit mataas na ang araw, napakalamig pa rin ang klima dito. Nag-umpisa kami sa Babadak Ranger Station na may elevation na approximately 2,300 meters above sea level. Napakaganda ng unang bahagi ng bikepacking route na ito. Panoorin nyo muna, mga kapadyak. Enjoy! Oh,
Downhill ha, downhill. Paborito ko tong pwesto na to. Yung background sa likod, parang Hapit Land. Sayang naman. Dun sa Lord of the Rings. Okay lang. Regado ko kanina. Ah, tumalsik? Ay, i-distribute natin yan. Tayin natin sila, tapos mag-distribute tayo. Para wala ka ng dalambayong. Itong spot na ito, super enjoy din. Kita nyo naman, daming naglalaki ng mga puno. Kung Sarisal o Bulacan ito, malamang ubos na yung mga yan. Break time. Tara, kapit tayo mga lodi. Natalika ayo talaga umakyat. Itong second favorite spot ko na kitang-kita ang nakapaligid na mga bundok. Mahabang downhill mula dito, tapos mabilis ang usad kahit di mo padyakan.
Itong umpisa ng second half ng ruta, tinatawag ko itong Cloud Village, parang sa Naruto. Kasi sa umpisa, napaka foggy ng lugar na to. Ilang beses na ako dito dumadaan parating maulap. Maputi dahil madalas naulan sa parting ito. Pababa pa rin tayo dito sa Cloud Village at napakaraming gulayan sa paligid nito. Ayan, tapos na tayo sa Cloud Village. Paglampas nun, super enjoy na downhill. Literal na ilang oras kang bababa na gravel roads. Yung gravel na ang lalaki ng graba sa daan ha. Bumababa ka ng mabilis sa bundok na bumubuluso. Alam, bilang ako. Let's go! Woo! Sa parting downhill na gravel road na ito, kapag naka-rigid fork ka, kawawang braso at kamay mo. Naka-suspension fork na ako pero ilang beses na akong nangangawit sa haba at sobrang rough ng ilang parts. Sarap. Ano pre? Only orb. Di ba? Sarap. Grabe. Isa rin ito sa masayang daanan, yung taniman ng mga kulay na makikita nyo. Muga eh.
Nasa Danggo na kami. Dati walang bakod tong eskwelahan nila eh. Naghanap kami dito ng mga kainan, pero parang di pa sila gutom. Etong napakahabang fire road, super enjoyed din. Ang sarap ng flow. Tipong rolling hills pero mas lamang ang downhill parts. Ilang ahon, pero ang tindi at ang tarik ng mga ahon na kukunti. Huling tindahan na ito na madadaanan namin, kaya sinabi ako na sila mag-refill ng tubig o bumili ng pagkain. Naku ba, nagka-gastro nga ako, di ba? Sige, tayo na sila dyan. Wala rin tindahan. Kasi malupit pa talaga yung palabas. Worst case na yung 9 PM tayo mag-set up. Ah, late na yon. Late na yun. Pero yung grupo na sinama ko na huli, nakarating kami dyan 8:30. Hindi kami papatalo. Hindi, pero mas late kami nag-start eh. Kahit mga 7:59, okay niya tayo. Makachap man lang tayo ng 1 minute. May tawad ba ang butang? Makachap man lang tayo ng 1 minute, diba? Malupit, Chop? Kanina? Ay, may mas malupit pa, Master. Meron! Aon pa tayo dyan, di ba? So, yun yung warm up. Tapos bababa tayo ilog. Pagbaba natin ilog, yun na yung malupit. Lalakad tayo dun. Sigurado yun, lakad yun. Yeah, ma'am, thank you. Thank you po. Tara, Master. Medyo na-underestimate ng grupong ito ang sinasabi kong mga huling ahon. At nakarating kami sa gumham ng mga 9 to 9:30 PM. Nung solo trip ko dito, 7:30 PM, andun na ako sa gumham. Ito yung hindi nakita na uphill ng mga kasama ko. Ang ganda ng background, sayang. Oh, ito na yung pababa na sementado. Cemented na ngayon itong downhill na to. Dati, ganito itsura nun. Ingat ha, matarik to eh. Nice! Wala rin dati itong tulay na to. Malayo sa pinagtayuan ng tulay, may suspension bridge na tinataburiran kami dati na masikip. Dito sa 4D. Libre yung mineral water. Mga alas 10 ng gabi na kami nakarating sa bahay ni Kapitan. Hinanap pa namin to, nagtanong-tanong sa mga bahay. Umuulan at napakalamig ng klima ng gabing yun.
gamba ni Master Mario. Mm. Ano ba to? Adobo to? Mm. Parang ano na? Adobo kanina eh. Parang ginatan na. Mm. Pwede pa eh. Mm. Hindi masisira yung pagkain dito kasi malamig yung panahon. Parang nasarap siya eh. Mm. Salamat sa barangay chairman ng Gumhang at pinayagan kaming magluto at makitulog sa kanilang tahanan. Noong solo trip ko dito dati, may umampon din sa akin na isang kagawad. Nakitulog na rin kami dati sa barangay hall nila dito noong unang punta ko. Iba talaga ang hospitality ng mga kapatid nating mga ifugaw. Salamat sa ating cook, si Master Mael. Salamat, Master Mael. Kinabukasan, linis ng bisikleta, ayos ng gamit, luto, at kainan ulit. Wait lang po! Puri ko pa sila po na na, wait! Kainan na. Hindi, yung pan pa, crab and soup. Crab and soup. Harap mo, isa ito. Okay. Yung pinikiran? Mukha, no? Dabing picture mo. Magaling pa rin eh. Tamo na. Okay. Uy, boy, kumain yun ah. Mabuno na. Kumain yan. Mabuno tayo. Umagang kay lamig, ang sarap pumadyak pag gantong klima. Sir Oli? Flat? Flat ka? Come on! Ito yung nakikita sa malayo. Yung school ng Gumhang sa kanan at yung rice terraces nila sa unahan.
Di maubos-ubos ang napakagandang overlooking spots dito. Bawat siko, iba ang ganda ng Cordillera. Hayop! Nag-retouch ka, besh!
Wala, pinagbibigyan ka lang ni Master Oli. Betix lang, oh. Wala na naman siyang hangin, eh. Okay. Yung bahay na pinagsilungan namin nila Jake, itong may aso, nung first time ko dito. Hindi ko makakalimutan itong bahay na to. Iwas landslide kaya may mga net yung mga ah. Pagkatapos natin kumain, may ahon din yun. Semi ganito. Mas maiksi ng konti. Ah! Ang ating residential Bayong Power, Master Leo. Bayong Pari. Mas, kainan na. Hintuan talaga ito ng mga biyahero at mga bus sa rutang Tinok-Lagawe. Ay. Bobo. Ay. Ano? Ano? Ano luto yan? Dinakdakan. Isa dyan, tapos sa isang adobo. Ano yun kayo, baboy? Hmm, baboy yan man. Ito, chicken. Chicken, fried. Ano pa yung iba? Tapos adobo. May soft drinks kayo malaki. Ano yung tawag dyan, pinuno? Ano? The best! Sarap din yan ah. Dunges. Kita mo yun, no? May tubig dito. O yan, linisan na kami ng bike. Ay, tara na!
Sarap ah. Mauna na kayo, Jaro. Mahaba pa yung unahan. Ikot mo. Ikot mo nga. Sige. Patesting ako hanggang baba. Magkapiga na lang ulit. Pabuli mo. Igate mo. Puta, puputpuri mo pag gulong ko. Hayop ka. Torture yun. Uy, hindi yan dirt jump. Igate mo. Sarap, di ba? Puan. Tara na, mag-ready na tayo. Sige. Pagkatapos ng kainan, aahon lamang ng konti at mahabang downhill na simentado papuntang Asipulo at Lagawi at Kiangan. Kalahati yung ano eh. Yung na walang hangin. Dapat 110 dapat yun eh. Mother Rock nila. Kiangan's Mother Rock. Video, video. Video. Yeah. Dito. May nauna ba sa inyo? Wala, si Master Marlon. Lagawi. Parang ganito yun eh. Wala na. Benguet is Baguio. Ulag. Ipugaw province na to eh. May ano kayo? Biyahe pa Manila mamaya ang gabi? Nag-inquire kami ng biyahe dahil yung iba gusto nang makauwi kaagad bago maggabi. Yung iba, babiyahe pa Biskaya at doon nakukuha ng bus pa luwas ng Maynila. Middle seats na lang kasi yung natitira na upuan dito sa Lagawi. Ito nga pala si Jake, matagal ko ng kaibigan na nakakilala ko noong 2010. Ilang beses niya na kami sinamahan dito paikot-ikot sa Ifugao at ilang beses niya na rin akong naampun dito sa bahay niya. Nagbagong taon na rin ako minsan dito. Nakakahiyaman pero hindi ko naramdaman na di ako welcome sa pamilya at bahay nila tuwing dadaan ako dito. Salamat Jake! Nag-enduro ka pa ba? Wala na ang panahon. Pag malapit na pwede. Pag dito-dito sa inyo, ano? Mga
malapit daw. Good evening po. Kita ko. Patigigus na. Walang tao dito eh, pa. Palaging wala sila aircon. Ha? Gasolina. Mas kasi yung mga motor, mas gusto nila yung ganun. Sa gasolina. Hindi na sila pumipila eh. Sabay-sabay sila, kukuha lang sila. Gaganun lang nila eh. Kahit saan sa isla. Oo. Lakas yun eh. Saan pa kayo? Sa Quezon. Isla naman eh. Basta kulay yun. Madali sa kulay. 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 Madali sa Pang pa wow. Yung iba uwi na, kami naman nag-enjoy na muna sa inuman at kinagabihan ay nagrenta kami ng delivery pickup nila Jake papuntang Biskaya. Doon na kami nag-abang ng sasakyan pa uwi ng Maynila. See you next time. Saan nilalagay mga lumang beer? Pero yung sa akin, shotgun eh. Sige, sige. Nagkataon lang eh. Oh, natapos na. Umabot ka dito. Salamat sa pagsubaybay mo sa video na to. Sana nag-enjoy ka. Sana feeling mo nakasama ka na rin sa amin after mo mapanood to. At alam kong sabik na tayong mag-bike packing or mag-trails. Miss na miss ko na rin ang Cordillera. Kaya sinishare ko sa inyo yung mga gustong-gusto ko ng balikan at puntahan, or kung wala kayong panahon or kapasidad na pumunta doon, ay sana nakasama na kayo dito sa video. Salamat ng marami, kapadyak. At kung hindi ka pa subscribe, subscribe ka na para sa more adventures sa bike packing in and around the Philippines sa channel na ito. Stay safe and stay healthy, and God bless.